na yung camera. Ito yung camera. Babat na yung babat. Babak yung camera. Ayaw mo na bibidyohan? Ha? Robot na pero 4 minutes na, di pa rin namatay. Basaan na dyan ha. Gusto mo na magdagat? Gusto mo na magdagat ulit? Ha? Miss mo na magdagat? Dagat kayo ni Pinsan Kaway? Ha? Kayo yung magkasama nagdagat nun eh. Gustong basa talaga mahal. Nakita mo?
Tatapon na yung tubig talaga, literal. Hindi. To the rescue mo na. Tampisaw sa dagat. Baka susunod ko pag sa buha-buhangin. Baka laro na. Kaya na lang. Pwede na pa ito kaya. Ang mata ha. Ah, Ang mata. Ang buhangin. So, pwede na pagapang-gapangin. Ang dali siya eh.
Kaya bumutis mo tumal, lagi tayo nasa dagat, no? Lagi tayo nasa dagat. Yung pinagbubuntis ka. Diba sa Nuwan? January natin nalaman. January 2019 na. Ay, October 2019 nalaman. October 2018. Tapos ka na maglaro. Bulas ka ha.